today is October 26, I think. Tama ba? October 25 pala, sorry. And around 4 p.m. na ata. And I'm on my way to Shimmer and Shield sa Minglanilla. Kasi, ipapa-titanium coating ko yung aking sasakyan. Itong si Saya. Saya kasi yung name nito. Kasama ko si Paco pero nasa kabilang sasakyan siya. Kasi nga, iiwan ko tong sasakyan ko dun sa Shimmer and Shield sa Minglanilla dito sa Cebu. Bagong branch nila dito sa Cebu. Actually, yung main branch nila nasa Maynila. So, ayan, ipapa-titanium coating ko kasi ang dami na niyang scratches, guys. Pero minor scratches lang naman. Since bagong driver lang ako, this year lang ako natutong mag-drive. Fun fact, guys. At si Paco yung nagturo sa akin mag-drive. Medyo may mga minor scratches lang tayo sa sasakyan. At papagandahin lalo ng Shimmer and Shield si Saya. Ikaw una! Ikaw una! So ako yung papaunahin niya, guys. Ay, nakesh. So tayo yung unaan dyan siya nasa harapan ko. Mamaya, we'll ask them kung ano talaga yung benefits ng titanium coating. Kasi yun yung in-offer nila sa akin. Tapos sinabihan ko kasi sila kung ano yung kondisyon ng sasakyan ko. Sabi ko may mga minor scratches lang. Pero ang pagkakaalam ko, guys, yung titanium coating, parang super bago daw after. Parang 10 times mas maganda yung sasakyan mo after ng titanium coating. Tapos, pag nadumihan yung sasakyan mo, easier na siyang linisin. So, ayun na nga. So, I'll update you guys later. Okay guys, so nandito na tayo sa Shimmer and Shield dito sa Minglanilla, Cebu branch. So na-mention ko na sa mga viewers na ang gagawin natin ay titanium coating. Yes. So ano po ba talaga yung titanium coating? Ano yung nagagawa niya sa sasakyan? Titanium coating is our number one top of the line coating. It has 5 layers of coating, 5 years warranty, and 9 years ang iyang lifespan. Ang ceramic coating gid is pang protection din sa inyong carpet. Protection isa kanang grabe ka kuan nga adlaw, dili siya mo-fade o kanang miskin kanang wala kay roofing sa inyong car park. Dili ka magproblema kay protected ang imong carpet. And then easy to wash na rin siya. Scratch resistance and then rust preventive siya. Wow! So may rust protect na siya, yung titanium. Kana siya. Oo, yun yung sinabi ko sa inyo guys kanina. Parang na-mention yun ni Miss Ann before na yung titanium coating, isa sa mga nagagawa niya, kung madumi yung car mo, ang dali lang niyang linisin. Kahit tubig lang, diba? It will float with the water na siya, yung dust niya. Saka, aside from that, yung mga, kung may mga bird drops man, hindi yan siya magpipenetrate sa paint talaga. Doon na lang sa coating. So, madali na lang siya i-wash. Not unlike na hindi siya nakakoat, yung bird drop is nakapenetrate na sa hirap na nun kunin, di ba? Okay, mas maganda talaga kung ipa-coat nyo ang car nyo na protected and preserve yung carpet. Guys, super excited ako makita kung ano yung itsura ni Saya after 3 days. Yes po. Diba? So mga Thursday guys, makukuha na natin si Isaiah ulit. So ayun, thank you so much ate. Anong name mo? Yan po. Thank you so much ate Yen. Thank you and thank you for trusting Shimmer and Shield. Of course. Kayo na bahala sa so baby much, ko ha. Alagaan nyo. Thank you. Thank you. See you on Thursday. See you. Pauwi na kami. Masa na si Saya? Wala pala dun sa kabila. Ayun. Bye, Sai!
See you on Thursday! Hey guys! Good morning! Naghihintay lang ako sa kape ko, tapos mag-grab ako. Wala akong sasakyan ngayon kasi pinakoating ko nga. Remember, pinakoating ko siya sa Shimmer and Shield at kukunin ko pa siya mamayang hapon. So, samahan niya din ako mamaya dahil kukunin natin yung sasakyan. Yay! So, pinakoating ko siya, tapos pina-repaint pala kasi may mga minor na mga gas. Kasi, you know, sa mga parking, tapos baguhan tayo na driver, ganun. And then, namin ko na-mention ko, basta today, I'll be going out with Paco and my parents. May bibilhin kami together. I think pupunta kami sa Mandawi Foam or somewhere na may mga appliances or may mga sofa kasi bibili si Mama for our house in Alcoy kasi sira na yung sofa namin sa entertainment area namin. So basically, yun lang naman yung gagawin natin today. I'll be going out with Paco and my parents and then we'll go to Shimmer and Shield in Minglanilla, Cebu to get my car kasi matatapos na siya today. Yay! Excited na ako. Hi! I miss you! Bless ako, mami. Ako, mama. Pagumang ko ni... Sige na. Di, bakit ako sa Naomi? Mubalhin na house? Ha? Mubalhin na house? Hey guys, so ayan, tapos na kami dito sa Mandawi Foam. Ayan si Mother. So ngayon, papunta na kami ulit ng bahay namin sa Mabolo. Tapos punta kami ng Minglanilla para kunin yung sasakyan ko. Your lift? Bakit na ikaw? Sila din ko lang siya nakuha. Birthday to you. I miss you so. So ayan na guys, tapos na si Saya. Na-coat na siya, na-repaint na siya, nawala na yung lahat ng mga gasgas niya sa gilid dahil sa parking at dahil kay Paco. Charot. So nawala na talaga lahat. Super amazed ako sa service nila. Ultimo yung loob, napakaganda. Since gabi na ngayon, itatry kong ipakita after this outro. At saka gusto ko lang talaga mapasalamat sa Shimmer and Shield Cebu Minglanilla branch for transforming or making my car into parang sobrang bago. So, super thankful and shout out din kay Miss Anne for accommodating me and Paco. Okay, super thank you po talaga. Lahat ng staff ng Shimmer and Shield, maraming salamat po. So, ayun lang guys. If you want your car to be transformed na parang sobrang bago, please do visit Shimmer and Shield Cebu Minglanilla branch. Okay? Let's go. Uwi na tayo. Guys, sorry. Alam ko nag-outro na ako kanina pero I can't help it. Sobrang ganda talaga. Sobrang linis ng sasakyan ko. Ultimo pala yung interior. Talagang lilinis nila, pinolosh nila.
brand new ang aking sasakyan. Thank you so much, Shimmer and Shield.